Meron pong isang banker na ang kanyang buong buhay ay maging banker Nagtatawid siya ng mga pasahero galing sa kabila, patawid sa kabila. Dadaan sa malawak na ilo. At uh, may dumating pong uh, tatlong mga experts sa mundong ito at nakisakay sa bangka mamamasahe, pagsakay sa bangka isa pong psychologist isa pong physicist at saka isang geologist Sabi sa bangkero bangkero, pwede mo ba kami atit sa kabila? Sige po At habang sila ay naglalayag ang sabi ng psychologist Mr. Bangkero, ano ho bang napag-aralan nyo? Ang sagot ni Mr. Bankero, sa buong buhay ko po, hindi ako nakapag-aral. Ang aking tatay, ito na rin ang naging trabaho, kaya naman ako na po. Sabi ng psychologist, naku, one-fourth ng buhay mo na wala. <laughs> uh, tinanong naman siya nung physicist, yun lang ba ang inabot mo? Ano ang kabuhayan mo? ah uh, uh, ito po, ito nga, ito nga po, hindi ako nakapag-aral. Ito po talaga ang trabaho ko, magbangkero. Nako, three-fourth ng buhay mo, ang oh, one-half ng buhay mo ang nawala. Ganon din, yung geologist, ganon din ang tanong. Sabi niya, sa buong buhay ko po, hindi ako nakapag-aral at ito lamang ang trabaho ko. Nako, three-fourth ng buhay mo ang nawala. Maya-maya, mga kapatid, nagkaroon ng storm sa gitna ng kanilang tinatawid. Natakot yung tatlo. Natakot. Nangatog ang tuhod. Hindi alam ang gagawin. At yung kanilang bangka ay naging magulo na. Sabi ng bangkero, marunong po ba kayong lumangoy? <laughs> ang sagot ng tatlong expert, naku, hindi kayo marunong lumangoy all your life, mawawala. Kaya mga kapatid, Diyos kong mahabagin. Kailangan maturuan natin ang mundong ito na lumangoy. Matawid sa anumang mga storms ng laot na pinagdaraanan. Lalong-lalo na sa kasalanan upang sila ay makatawid at maligtas. At nasa ating mga kamay ang minsahe. Now, church, sa ating panahon ngayon, alarming signs, yan ang aking subject. Ang palatandaan po ay are the infallible proof of Christ's approaching return, directing us what to do. Hindi na po lingid sa kaalaman, it is akong na-convert. Marami na po ako narinig, hindi ako umabsin sa simbahan kahit isa, mga conferences, prophecy, narinig na natin yan. At uh, ang UPC noon, sa Tondo, halos isa pa lang ang simbahan dyan, pangalwa ko. At wala pang naka-headline na nagsasabi na natutupad na ang scripture. Pero ngayon, visual aid na natin mga kapatid, ang prophecy. Nagaganap na po lahat. Iyan ay tanda po lamang na ating Panginoon malapit ng babalik. At hindi babalik ang Panginoon hanggat hindi natin nagagawa. Sabi ng Panginoon, my meat is to do the will of Him that sent me and to finish his work. May trabaho. At nang umalis ng Panginoon, binigyan po tayo ng trabaho na humayo, lumarga, kahit sa ang sulok ng mundo, ang lawak ng ating field work. Lahat tayo ay may trabahong misyonaryo. Kaya andyan po ang mga palatandaan. Nakikita na natin. Ngayon, dito kay Jeremiah, Tinanong siya ng Panginoon, Jeremiah, ano ang nakikita mo? Next slide. Ito po yung nakita ni Jeremiah ay yung sign of the rod of an almond tree. Yung tanda ng rod ng tungkod ng almond tree. Iyan ang nakita niya. Iyan ang nakikita mo, Jeremiah. Isang almond tree. Ang Almond Tree mga kapatid ay nagdi-denote po ito ng uh, correction, yung rod. Nagdi-denote po ito ng discipline, affliction, at saka chastisement. Tulad ng sinabi ni Haring Solomon na withhold not correction that the child from the child. For if thou beatest him with a rod, he shall not die. So, kailangan ang rod para madisiplina ang bata, makorek. Thou shall beat him with a rod and shall deliver him his soul from hell. Panpalaya sa kapahamakan ang rad. Yun mga kapatid, ang kahulugan ng rad. At marami pa. Alalay. Eh. Isang kapatid natin dyan, yung kaibigan ko dyan, sumakit daw yung ganito, kaya binili lang tungkod. Ayan. Oo, ah, nakatulong. Amen. Now, ano po ang almond tree? Sa Hebrew, yan po ay shaked. Nang ibig sabihin, to be ready, maging handa, to hasten, madaliin, and to watch an opportunity to do a thing. Yun ang almond tree. Bantayan mo ang oportunidad na darating. Praise God. Open door. Yan po ay opportunity. Blessing at marami pang dumarating na opportunity. And by the wisdom of God, kung walang opportunity, create an opportunity. Amen. And to await, yan po ang kahulugan ng almond tree. Angkop sa ating panahon, maging handa, magmadali. Magbantay ng mga oportunidad. Dahil 'Pag lumagpas po 'yan, hindi na 'yan babalik sa iyo. Hindi na yan muli iikot sa iyo. Wala na 'yan. Magaantay ka na naman ng isang opportunity for a million of chances sa buhay mo. At lagi tayong mulat, gising sa pagbabantay ng opportunity. Iyan ang almond tree. Almond tree is a very unique fruit. Blossoms, ito po ay nag -blo blossom ng January. Samantalang sa mga ibang bansa, pag January, yan po ay winter pa. Simula ang winter ng December, January and February. O kaya January to March. Samantalang ang ibang mga puno, ay nakarepost pa, wala pang dahon during January. Ang almond tree, nagdadahon na, nagblo-blossom na po siya. At pagsapit ng Marso, ang almond tree ay namumunga na. Samantalang yung ibang puno ay nagsisimula pa lamang, mga kapatid, magbunga. Yung almond tree, mapapakinabangan na. Marami na siyang prutas na bunga na papang na ng marami. Ito ay tinawag ng mga Hudyo na a hasty tree. Nagmamadaling kahoy, bakit? Siya ay nagdara, nagdadahon, namumunga na during winter season. Samantalang ang iba ay patay pa, ika nga. Ito po ay nagsisignify, mga kapatid, doon sa sinabi ng Panginoon kay Jeremiah. Jeremiah, I will hasten my word to perform it. Walang delay. Parang government project. Do not delay. Government project. Dapat nakatakyan sa ating mga noo. Don't delay God's project. We are in God's business. Nagmamadali ang salita ng Panginoon, mga kapatid, sa ating buhay. Sapagkat bawat sandali, bawat tiktak ng orasan, may namamatay at napapahamak. At hindi natutuwa ang Panginoon sa Ezekiel 18, sa kamatayan ng mga makasalanan gusto ng Panginoon, sinabi ni Pedro, na ang bawat isa ay makarating sa pagsisisi. Merong napipintong panganib darating sa bansang Israel sa panahon ni Jeremiah. Darating ang napakalakas na bansa ang Nebuchadnezzar's kingdom para atakihin, paluin, bigyan ng affliction, disiplinain, saktan ang Israel dahil sa kanilang pagtalikod sa Panginoon. Kaya't nagbigay, nagbangon ng Panginoon ng propeta, ipinakita ng Panginoon kay Jeremiah ang almond tree. Mamadaliin ko ang aking salita sa bansang ito kung hindi sila magre-repel. Nangyari, sa panahon ni Jeremiah, mga kapatid, alam natin na sinunog, sinira, minasat ang Jerusalem at ang bansang Israel. At yung nagsialis sa Israel na inutusang manatili na pumunta sa Egypt, pati ang Egypt na damay. At nilusob ni Nebuchadnezzar. So iyan, mga kapatid, God will hasten His war in your ministry. Because you are in God's business. ko for this purpose. I was born for, the, for this purpose. Ganun din tayo mga kapatid to finish His work. To do His will. Ang sa atin na lamang pumapalpak tayo sa execution kung paano natin tapusin ang purpose ng Panginoon sa buhay natin. Diyan tayo nangangailangan ng wisdom, ng guidance sa Panginoon. Kaya sa execution mga kapatid, ng gawain ng Panginoon, marami tayong sideline. At ginagawa nating part-time ang ministry. Nagpupokus tayo sa gains. Ngayon, may mga nakikita ako sa promotion na mga seminar ay paano kumita, mga kapatid. Paano kumita, church, sa ministry. Ang laki ng kita. Kung kita ang pag-uusapan. Amen. Kung wala kang tighter sa simbahan, hubingi ka, bibigyan ka ng tight. Kung wala kang giver sa church, sumingi ka. Bibigyan ka ng giver. Anuman ang hingin mo sa Panginoon, ibibigay sa iyo. Hiningi ko sa Panginoon, ang church. mo ko ng mga financial dito. Dahil may mga project, Bible school. Iba pa. Bigyan mo ko ng titer. Uh, sorry to... Yan. Pero yun mga kapatid, tapos tapat-tapat lang. Sa ministry, ang asset mo lang naman dyan, punan mo dyan, mag-pray ka. Pray ka. Wala ka ng mga extra energy na gagamitin. Hindi ka mangungutang, hindi ka mag loan sa ministry. Natitirahin ka ng 3.5 interest monthly. Luhod ka lang. Bigyan ka ng kaluluwa, bigyan ka ng convert. pag mo na maging milyonaryo, Oh, pag milyonaryo ka, ang ah, milyonaryo sila, milyonaryo ka. Amen. Turuan mo magtapat. Walang effort, effort. Wala ka ng mga good morning seminar. Proven. Sinasalikta ko to dahil proven na. Sa ministry. Panginoon, bigyan mo ko ng ganito, bigyan mo ko ng ganyan, bigyan mo kami ng ganito sa ministry namin. Ibinigay ng Diyos. Kasi hiningi. Yung problema, sabi ni Santiago, eh kaya hindi ka tumatagap, hindi ka humihingi. Di ba napakasimple ng salita ng Panginoon? Eh gusto natin kasi tayo ang bumabanap. Pray ka lang. Humingi man, mali ang... Motibo. Noong pagpalain na, bili na dalawang auto, mga high-end pa, tatlong auto. Ano nang gagawin mo sa mga auto na yan? Laki-laki na insurance niyan, rehistro taon-taon. Church! Ganun lang kasimbli sa God's business. Yung employer mo, yung boss mo, may ari ng... La I own silver and gold. The 10,000 cattle of the hills. Gamitin mo yan intentionally sa ministry. Lalo kang ible-bless. Ilagay mo sa tama. Nasa God's business tayo, nasa soul winning business. Huwag nating gamitin niya sa mga monkey business yung blessing ng Panginoon. Ilagay mo lahat yan. Oh. Nung, kasi reporting ngayon na, pasisya na kayo. Pinutin niyo akong si treasurer eh. <laughs> Tinignan ko yung ano, itong pastor na to, dalawa lang ang tithes, isang taon. Naalala ko noon, may na-invite ako sa isang ordination interview. Ininan ko yung report niya. Ito lang ang kinikita mo isang buwan? Ilan anak mo? Apat. Nabubuhay ka sa kitang ito? Apat anak mo, nang arkila ka, may simbahan ka, nabubuhay ka rito? Masyadong illogical. Something wrong. May kulang. ta Kibik, nung ako presbyter doon. Hinahamon ko yung mga pastor. Nakagawa ako itong mga dahil alam ko ang aking ginagawa sa Panginoon. Alam ko, simula, naturuan ako magtapat ng pastor ko eh. Inexecute ko yun. Sabi ko, magtapat tayo sa Diyos. Pag hindi tayo nagtapat, hindi ka pagpapalain. Ngayon, ganito ang hamon ko sa kanila. Pag nagtapat ka sa Diyos at hindi ka pinagpala, putahan mo ko. Sama-sama nating lalaitin ng Diyos. With authority, hinamon ko sila. After few months, sumabi sa, Sir, totoo. Totoo. Pinagpala ako ng Panginoon. Gawin nyo! Baka lahat tayo number one tighter sa UPC Philippines. Anong mainam kung lahat tayo mga kapatid pare-pareho sa unahan? Walang number 2, puro number 1? <laughs> sa katapatan. Hindi sa laki. Pag matapat na yan, ang figure ng Panginoon laging palang exponential increase. Ang blessing ng Panginoon. Hallelujah. Say hallelujah. Pastor, Mr. Picharel, magtatapat na ako sa... Magtapat na tayo, mga kapatid. Magtapat na tayo. Natanda na natin eh. Iba, ako, ilang taon na tayo, sweetheart, honey, darling. 34 na kami. Nag-anniversary kami ng 34 years. So more than half of my years sa church. Sa church, 34. Dito na tayo. Noon, ang kapal ng buhok ko. Dito na naubos. Oh. Ibu ba? Dito na humina ang tuhod natin. Dito na tayo nagkaapo. Pati pa natin ayusin. Ayusin na natin. Mahirap na, baka magkasakit. Umuwi ka, nasa garapon na. Hindi ka tapat. Kita mo yung chances, yung opportunity na binigyan ng Diyos sa atin. Yung mamuhay ka sa bundong ito na ibinigay ng Diyos. Lahat yan, opportunity na magtapat. Magayos ng buhay. Hindi yan para imisyus, i-abuse, i-unuse. Simple lang naman iniingin ng Panginoon. Katapatan. So ang problema natin, ang execution sa pagtatapat. Nung nangailangan si Pedro, manguli ka ng isda. Um, yung unang isda mahuli mo, may ginto yun. Ibigyan mo yun para kay Cesar. Si so sa materially, kung ano yung kay Cesar, si ibigay mo kay Cesar. Si ibigay nyo. Yung sa UPC, ibigay nyo sa UPC. Huwag nyo kainin. pagkatapos ng taon, nagmamadaling mag-report. Mag, mag Pagka na-drop, mamakaawa dun sa presbyter. May tatawag sa sir, kasi hindi naman kailangan na magpa... Doon kasi Diyos magpaliwanag. <laughs> Kagagawan mo yun eh. Oh. Tapos isisin mo yung UPC, mo si presbyter. Oh. Uh, kayo talaga, oh. <laughs> Praise God. Church, doon tayo nagkakaproblema sa execution. Nasa soul winning business tayo. Kung tapat ka, makakakonvert ka ng matapat. Oo. Pag hindi ka matapat, yung isang member, sabi niya, Kaya, gusto kong magsimba talaga, pastor, eh. Bakit? Kasi pag hindi nakakapagsimba, hindi ako nakakapag-tides. Ang laki pa naman. Oo. Oo. Kapag hindi nagsisimpay, nalulungkot ako. <laughs> Bak ako bakit? Pastor, pag nag yung tithes, delay rin yung blessing. Yun ang kanyang realization. Kaya, laging priority yung kanyang obligation sa Panginoon. Oh, hallelujah. So, tanda po yun, mga kapatid. Pag hindi ka nagtatapat, <laughs> delikado ka. Madrap madrap ka sa langit. O, oh, eh, alam mo, alam na alam natin ang kaligtasan, mga kapatid. Ngayon, sinabi ni Ezekiel, chapter 7, verse 10 and 11, Behold the day! Behold, it is come! The morning is gone forth. The rod hath blossomed. Pride hath budded. Violence is risen up into a rod of wickedness. None of them shall remain, nor of their multitude, nor of any others. Neither shall there be wailing for them. Charles, nakita nagbad ang rod. Kaya lang wickedness, pride, arrogance, Violence. God will hasten His war Para gumawa ng action Sa nangyayaring Bading ng kasamaan Sa nakita ni Ezekiel Church, look at the sign of Jonah Sabi ng Panginoon Jonah The word of the Lord came to Jonah Son of Amittai Arise! Go to Nineveh, that great city, city against it. For their wickedness is come, is come up before me. Puno na ang salop ng Nineveh. Hahatulan ko na. Kaya bumangon ka roon. Alam mo, ang paghatulang ng Panginoon, hindi ka binababa kung walang warning. Yan nandun ang necessity ng preacher na ipadala. Si Jonah, mga kapatid, imbis na pumunta sa Nineveh, stubborn si Jonah, propetang stubborn. Imbis na gumawa ng God's business, gumawa ng monkey business. Pumunta ng Tarsus, sa Spain daw yun, sabi ng ibang komentator. Papunta rito yung Ninive. Pumunta siya rito. Anong ginawa ng Diyos, mga kapatid? Sa kanyang appointment. Nung pinapatapos na trabaho ng Panginoon. Church, God appointed anything to fulfill His purpose. Habang siya ay naglalakbay, God appointed a wind, a storm. Church, pinapakita ni Jonah na mas strong ang kanyang will kaysa sa God's will. Kaya yes, siya sumunod. Ang ginawa ng Diyos, pala, rambutin ko ito. Tigasin ito eh. Tigas, Titigas-tigasan ito ah. Ayun, dumating yung alon mga kapatid. Magkaroon ng bagyo. Karoon ng bagyo. Siyang natuntun mga kapatid na siyang may sala. At sabi ni Jonah, tapon niyo ako sa dagat. Gusto niya pang mamatay. Sino mabubuhay sa dagat? May mahaba na sa limang minuto mo ron. Tapon niyo ako sa dagat. Ako ang dahilan, bakit may bagyo? Bagyo pa. Oh. Tinapon sa dagat. God appointed a fish to save Jonah. Yon. Nung nasa loob na siya tiyan, ang sabi ng Bible, And now the Lord hath prepared a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish three days and three nights. Tatlong araw. Buhay si Jonah o patay? Ha? Ah? Patay, buhay, buhay, patay. Ah, bahala na kayo ron. Pero sa Matthew 3, sabi ng Panginoon, kung papaano tatlong araw at tatlong gabi, tatlong araw si Jonah sa isda, si Jesus, tatlong araw din, tatlong gabi na nasa ilalim ng araw. Ay, ilalim ng lupa. O, oh, bahala na kayo ron. Ah. Nagdasal si Jonah, mga kapatid. Alam mo na, kahit panalangin na ng nasa isda, o tinutusan ng pagwag mong nguyain. <laughs> Nilulok lang. Pagdating sa loob, nagdasal. Nagdasal. Kaya church, pag nagdasal ka, <laughs> kaya sumunod lang para hindi kayo lunukin ng isda. <laughs> oh. Sumunod lang para hindi tayo padalhan ng bagyo. At kung bagyuhin ka man na ginusto ng Diyos, ha, ha, bahala na ang Diyos. Talagang kasama sa buhay natin yan. Ilang taon na akong nagdarasal na Panginoon, huwag nang padaanan ng bagyo, ang bikol. Ano? O, wala tayong magawa. Padaanan talaga Kulang eh. yung alphabet. So, kasi kagagawa lang ng auditorium. 2007, dumating yung bagyo. Anong bagyo yun? si, si Riming, magkasunod pa, sa si Milinyo. Diyos ko, pag uwi ko ron mga kapatid, wala na ang bubong yung auditorium, milyones. Wala na. Pag yung dumating. Pero pinagawa naman ng Panginoon. Praise God. Kaya lang may stress ka, mga kapatid. Sinagot ng Diyos, may affliction na dumating sa buhay ni Jonah pinursigis siya ng Panginoon, magdasal ka, Jonah. Second time around, nung iluwa siya, Jonah, pumunta ka na sa Nineveh. Charles, the most successful preacher, the shortest preacher, who preached the shortest message. Walong lang yon. Yet, the 40 days Nineveh shall be overthrown. Kaya ang pag-convert, hindi po sa haba eh. Ah, dahil pa natin palabok eh. Oh. Si Jonah, anong pala palabok? Magsising 40 days. Gunaw itong ninib eh. Gunaw yan. Walang, wala na siyang kung anong mga convincing power pang gagawin ni Jonah. Wala na. Hmm, wala na mga bula-bula. Wala -bula. -bula. Forty days, yet forty days, Joel, Nineveh shall be overthrown. Narinig mga kabatid ng mga taot hari, pati ng mga hayop. Mag-ayuno tayo, magsisi tayo, magbalik tayo. Ang power doon mga kabatid, nasa pagsunod na ipangaran ang salitan. Nagrepent ang buong Nineveh, 120,000 plus the animals. At nung naligtas, mga kapatid, ang Ninive, si Jonah, bumalik sa Burol. Ang mo ang Israel, bundok po yun, mga kapatid. Kapatagan, kabundukan, at merong kalaliman. Pumunta sa bundok, tinatanaw ang Ninive. Nagbilang kung ilang araw si roon. Ang Diyos nagpatayo ng gold ng puno nalimliman, naliliman yung walang buhok na ulo ni Jonah. Natuwa si Jonah. Na-deliver siya from grief. Apis siya, mga kapatid. Yan, marunong comforter natin ang Panginoon. Nung siya, mga kapatid, ay masaya na. Ang Diyos naman nag-appoint ng worm. Sabi ng uh, Pangino worm, sabi ng Panginoon sa worm, kainin mo yung corn. Kinain, namatay. Nagalit si Jonah. Diyos, pambira ka talaga. Binibigyan ako ng lilim nito, pinatay mo. Oh, nagpadala ng hangin ng Panginoon, bumagsak. Yung lilim niya, nagalit si Jonah. Amin sain ng Panginoon Jonah ang kaluluwa ang mahalaga sa lahat ng nilalang ng Diyos sa buong sa kubat kalawakan. Kung mahalaga sa iyo yung puno mas mahalaga sa akin ang 120,000 souls. church? May burden ba tayo mga pastor sa kaluluwa? Sa ating community? Paano mo ini-execute ang trabaho mo bilang pastor na mag -solving? Isa lang ang prayer request ng Panginoon sa 66 books ng Bible. Pray therefore that the Lord of the harvest will send forth more laborers. Ang tanong ko ngayon, anong wisdom meron tayo para tuparin natin, execute natin ang prayer request ng Panginoon? Marami tayong ina-apply noong mga nakaraang taon. Bantog na bantog yung maraming 12. Dusi-dusi na. Mga dusi-dusi na mga kapatid. Lahat ng klase yung na. Ini-evaluate ko yung mga dusi-dusi na nila mga kapatid bitin ang execution nila. Kasi gusto nila maging disciple lang yung dute. Kasi hindi yun ang request ng Panginoon. Ang request ng Panginoon ay ano? Maging laborer. Kaya nagpadala siya ng five-fold ministry. Isa tayo roon. For the work of the ministry. mag church plant tayo. Hamunin ko kayo mag-church plant tayo. Magtanim tayo ng simbahan. Yes, mga kapatid. Magtanim tayo ng simbahan. Naalala ko ang Panginoon 1998. Nag-preach si Brother King. nag -pray, pray ako, sabi ng Lord, ibenta e, mo yung imprenta mo. Mag-pioneer ka sa Naga City tanim ka ng simbahan doon, magtayo ka ng eskwilahan doon, ibibigay ko ang leadership ng Bicol, at magbukas ka ng radio broadcast. Sabi ko sa mga kapatiran, sa pamilya ko, kakulilipat tayo ng Nagayata. Pinapapunta ko ni Lord doon. Sabi ng mga anak ko, Daddy, may Jollibee ba roon? <laughs> wala pang Jollibee doon. Sabi ko sa isang kapatiran, Pastor, parang malungkot ka. May problema ka wala. Wala. Hindi, Pastor, meron kang problema. Pinapakita ng Panginoon sa akin. Hindi ka ako, Sister, sabihin ko na sa iyo, pinapapunta ako ng Panginoon ng Naga. Kasi yun naman talaga gusto kong pastoran noon eh. Ayoko sa tundo. Ang baho sa tundo, mga kapatid. Totoo lang, napunta ako dyan ng 1980s. Amoy, basura talaga dyan. Mga linalakaran ko pa dyan, kusot. Kaya nung maging asawa ko na ito, bagamat malaking tundo, Nung pumunta kami sa Smokey, baliktad ang sikmura niyan eh. Uh, walang sinabi doon sa SM niyo, mabango. SM namin doon, mabaho. Smokey Mountain. Yung original na SM. Uh, Ayoko doon sa Tundo. Gusto ko sa Naga. Kaya ako, ito na siguro, pinapabalik na ako ng, pinapunta ako ng Panginoon sa Naga City. Kaya sabi ni isang kapatid, Pastor, sige, okay lang, Pastor, lumipat ka, susunod kami. Hindi ka ako sa Naga, malayo yun bi yun eh. Ganun ba yun? Ay, ah, hindi pa Okay lang. Punta ka lang doon, balik ka pag linggo. O, di, sige. Sabi sa akin. Panatag siya. Eh, ano yun? Annual fasting natin noon yun, bagong taon. O, sige ka Bahala na. Uh O, ba dumukot? O, basta pan six months na pang-eroplano. Pagsapit sa ng Sabado, balik ka ng Manila. Preach ka sa amin ng linggo. Siya pang nag, ano sa akin, nag-provide, ginamit ng Panginoon, everything. Para makomfort ako, gumana ang aking mood, ang aking pakiramdam. So nagsimula kami roon. Simultaneously, mga kapatid, nangyari po yon sa awa ng Panginoong Diyos. At may establish Si Pastor Rani Cometa siyang presbiter at Pastor Nelson Aga City. Pwede pala. Kung intentional mong gagawin, execute mo ang plano mag-charge. Magiging ano yun magiging kalaban yun eh. oh. <laughs> Pastor Lungay, suportahan mo yan. Susuportahan natin yan. O ngayon, malaking simbahan na mga kapatid. Ang ganda pala ng marami kinaitanim na simbahan. Ang blessing ng Diyos tuloy-tuloy. Nakapunta ako sa maraming bansa. Punta ako ng Israel. Ilan ang church planting doon? Apat na. Punta ako Malaysia. Punta ako doon sa anak ko, sa London. May mga church planting. Punta ako ng Canada. Oh. Basta may pananampalataya ka. Uh, Pera hindi problema sa God's business. Dumarating. Yes, mga kapatid. Huwag mo lang bigyan ng energy ang effort ng effort ng blessing. Kung meron man energy, pakaparin mo lang ang tuhod mo. Oh, yeah. Tuhod lang. Kaya sabi ko sa taga-tundo, tuhurin mo lang yan, sister. <laughs> tuhurin mo lang yan. Pag tinuhod mo yan, may sagot yan. Huwag na kayo mag-employ ng strategy ng kung ano-ano. Para -ano. ano mga, mga, alam mo na, mga batid, talaga namang nakre-research, gugo, -gu ano mga, eto mga strategy ko, ito. Ah, ay, luluhod ko lang yan. Hindi na ako mag-iisip, hindi na ako mahihirapan. <laughs> Paglinuhod mo, mga kapatid, ayos. Nagpatayo kami ng Di ko pinilit ang executive na. Patangin niyo ako ng 1.5 million! Walang pilitan. Di, pinilit ko ang Diyos. Oh. Naipatayo yung Bible school. Oo. Oh, Di ba? Tama. Hindi ka ang ko rito, ha? <laughs> Amen! Tutuin mga kapatid! O so sabi ng Diyos, kumuha ka ng dalawang hardware. O, utang ako rito. O, tapos, paggawa. Then, bayad ako rito, utang naman ako rito. pagkatapos, week, during the weekend, bigyan ng Diyos. Pag may pananampalataya ka, kasi ito, ito, meron kami niyang people noon, pastor si, siguro kilala mo yun si, la Chris, ano? Halika, mag-Bible tayo. Pastor, saka na ako mag-Bible school pagka successful na ako, may trabaho na ako. Patay kang bata ka. Huwag mong hintayin, mga kapatid, na mayroong kang binibilang. Simulan mo. At sasabihin Lord, simulan mo, tatapusin ko. Hallelujah. Hallelujah! Simulan nyo, mga kapatid, magkaroon kayo ng building kasi ang pananampalataya from nothing to something. Yan ang pananampalataya. Isang araw na andyan na. Ah. Kaya akala nyo napakara napakarami kong milyon. Oh, sa langit, ang daming. Hindi mo ba bankrupt? Eh ngayon nga ang pandemic, mga kapatid. Kung kailan pandemic, yung mga kapatid, sa kasabi ng papala. Yung halimbawa ni Isaac, sundan niyo, sundan natin. Nagtanim si Isaac sa pano ng tagutom. Sabi ng mga kapit, <laughs> si Isaac, oh, balim. Tagto yun, nagtatanim. Nagpapagod lang. Anong ginawa ni Isaac? Nagtanim, nagtanim. Di ba rin nila lahat kinukot siya? Nung uma ni mga kapatid, hundredfold. Hundredfold. Kasi kaya ang diligan ng Diyos yun kahit na hindi umulan. Galing sa bato, mayroong water supply. Sa ilalim, may water supply. Kasi kung nakikita mong tagtayo, huwag mong tingnan yung panahon, magtanim ka. Yan ang execution ng pananampalataya natin, mga kapatid. Beyond what you see. Sabi naman ni Pablo yan, yung nakikita, pansamantala. Hindi nakikita, <laughs> panghabang buhay yun mga kapatid. Amen. Kapatid, nakakahiya. 10 years, 20 years tayo naglilingkod sa Panginoon. Ang ating tiwala sa Panginoon, alanganin pa. At yung ating action, mga course of action natin, urong solong. Hindi pa tayo fully convinced sa ating calling. Be convinced by God's calling. Mag-focus na kayo sa soul winning. Yung mga promises, mga kapatid, ng kapa, nawala na yung kapa. Na 30%, wag kayong maniwala rin. Pansamantala lang yun. Pansamantala lang yun. Pamunin ko kay Lord, simula ngayon, bigyan mo ko ng 10 millionaires. God will perform miracles. From nowhere, ang mga circumstances, lahat ng mga atomo dyan, molecules, whatever, kung ano man sa kalawakan, nag-perform na yan mga kapatid para sagutin na Diyos at ang prayer ninyo. Gawin nyo lang. I-address nyo lang ang inyong trabaho. Soul winning. Soul winning. Soul winning. Huwag nyong tingnan ang panahon kung anong pa. Kung tingnan nyo man ang panahon, tanda na ito para magmadali na ako sa pagsusolwin. Magmadali na ako sa pag-aakay ng kaluluwa. Magmadali na ako sa pag-preach -pre ng gospel. Magcha-charge plant na ako. Kung meron ka ng contact, mga kapatid, huwag mong isipin na malayo. Huwag mong isipin na hindi mo kaya. Huwag kayong makontento sa isang local church. Huwag kayong makontento mga pagkatapos ng prinsa umaga pa relax, relax na. Malika anak, mag-jollibee na tayo. Alila. Pag malaki magpapahala, palitan ko na yung refrigerator ko. Palitan ko na yung auto ko. Three years na to. Kailangan ko naman bago. Hallelujah. Praise God. Thank you for the blessings. Church. I-realign natin ang ating mga desires, ang ating mga align. I-realign natin ang paggamit ng pera ng Panginoon. I-realign natin ang ating espirito. Oh. Last year ba, faithful kasi yung tithing? Yung giving? Kung nagtatights ka na, well, bukas na ang langit. So why na? Sinaway ng Panginoon ang uh, mandurugas. Pero wala pang blessing na pangako na. Ang pangako ng blessing na sa 638, depende sa binigay mo. Kung kasusukatin. Kaya kung, kung uh, ang binibigay mo mga kapatid, ang laki ng tithes mo na tinanggap, nagbigay ka lang ng piso sa offering mo, susunod, piso lang bibigay saya. Ay, Bible yan eh. Subukan mo magbigay ng gadram, dram-dram. Huwag kayo matakot kung mastos. Bukas ang palad, bukas ang bulsa. Kaya yung joke ni, ano, ni TFT ni, bakit tumagal ka ng pagsasama? Ano? Close your mouth. Open your wallet. Huh? Sa ministry, sa gawa ng Panginoon, open your wallet. Amen. Huwag kayong matakot gumastos sa ministry. Huwag niyong tibirin ang ministry. Mamuhunang kayo dyan. Mamuhunang kayo. Mamuhunang kayo. Diyan kayo. Diyan tayo bubuhay. Diyan kapagpapalain. Diyan, diyan, diyan pinag-aral ng ating mga anak. Diyan tayo binigyan ng bahay. Diyan tayo binihisan. Diyan tayo tinayuan ng simbahan. Diyan tayo nakapag-abroad. Amen. Diyan tayo gumagamit ng ating mga o kumukuha ng lahat ng, lahat ng mga eh, ano, surplus natin. Nandiyan. Di ba 11.28 ng Marcos. Sabi ng Panginoon, sabi ng Panginoon kay eh, ni Pedro, Panginoon, naglingkod kami sa binigyan namin lahat. Ano naman ang sa amin? Oh, Pedro, kami ka pa naman na makwenta ka alala. <laughs> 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 ang sumunod sa akin, <laughs> ha? Pagpapalain ko, bigyan ko ng maraming magulang, bigyan ko ng maraming kapatid, na babae at lalaki, maraming lupain, maraming bahay, di marami kang pauupahan. Di resil mo yung mga lupa mo, di marami kang kita. With persecution. Gusto nyo kasi walang persecution. Gusto nyo easy life. gusto ng Panginoon, may pag-uusig. In this life. Ngayon, may pangako ng blessing. And in the world to come. Grabe ang Panginoon, mga kapatid. Tingnan nyo lahat yan, mga pangako na yan ng Panginoon. Hindi yan para sa iba. Para sa inyo yan. Para sa atin yan. I-avail nyo na yan. Mamaya, kausapin nyo ng Panginoon. Amen. Yung mga preconceived, ano natin dyan, opinion, ideas, isurrender, i-give up na natin sa Panginoon. Amen. Sa pagbibigay, laging mabilis. Sayang naman to. Church, pagbukas ka, bukas ang langit. So lahat yan mga tanda, Itong last days signs. Timothy. Second Timothy chapter 3. This know also that in the last days perilous time shall come. Pagbagsak ng moralidad. Deprivation ng morality ng tao. Lovers of their own self. Church, hindi ito dapat makita sa mga anak ng Diyos. Na puro, alam mo na, puro mapa-impress. Pagmamahal sa sarili. Kapatid, ibigay natin sa Panginoon ang buong puso't isipan lakas. Huwag mapangalanan. Sabi ni Pablo, covetous, boasters, proud, blasphemers, Disobedient to parents and thankful and holy, without natural affection, truth breakers, false accusers, incontinent, fears, despisers of those that are good, traitors, heady, high minded, lovers of pleasure more than lovers of God. Lovers of pleasure than lovers of God. having a form of godliness but denying the power thereof. From such takasan, layuan natin ito. Turn away. From such, turn away. Marami tayong dapat isacrifice, mga kapatid, para ma-identify tayo ng langit. Na tayo yung mga highly dedicated, in deep dedication some god's business the winning of souls winning of souls ano ang pangin i sent you for alam mo sa totoo lang ang trabaho natin sa soul winning yung pinakamadali na so 438 ng dyan, i sent you forth to reap where own where in you bestowed no labor somebody's ano nagtanim naghasik nagdilig at kayo aani Aani. Yes. Aanihin nyo nila yung tinanin ng Trinitarians. Naturoan na. Sa church kong pinaka, ang dami kong galing Trinitarian. Yung asawa ko, galing Trinitarian yan eh. Na-train na doon. Na-train na roon. Na-train na. Doon na siya trinanin ng Panginoon. Para pagdating sa sa akin, train na siya. Hallelujah. Hallelujah. Yung unang convert ko doon, Trinitarian, na-train na roon. Yung ibang mga financial titles sa church, galing Trinitarian. Kasi verse ko yung 438 eh. Pinanghahawakan ko yan. Lord, mag-convert ka pa. Hallelujah. Kasi by bukadera, hindi ako ganun ka soul winner. Oo, uh -uh, dahil hindi ako extemporaneous ba yan? Tawag yan, spontaneous mga kapatid. Tulad ng iba, no? Talagang kaya nag-pioneer ako sa Tonto. Ilang buwan na ako, ikot na ikot, wala akong ma-open na baybustad eh. Kaya ko, Brother Val, samahan mo nga ako. Si Pastor Val Veneracion, dahil mga kami yung people sa Marigina. Samahan mo nga ako. Pambira si Pastor Val, mag isang araw, ilang baybustad na bukas. Ano bang, um, pogi naman ako. Meron talagang gifted sa ganun. Pero nung nagbabay eh naman ako, mga kapatid, hallelujah! Nakatunga nga naman sa pagiginig ako. May laman naman pala yung sinasabi ko. Pero merong ganun sa sorwining. Praise God. O ngayon, yung na-convert na, na yun Pastor Val, ngayon, asawa ni Pastor Murato. Pastor's wife. Church, pag lumabas ka, may, may ani ka, may convert ka. Pag nag-breach ka, may convert ka. Amen. Huwag ka lang mamili. Ngayon ba? Huwag dyan, may hirap ang tao dyan. Walang Jollibee dyan. Tundo yan. Pero sa tundo, maray din palang mayayaman. May basura. May yaman sa basura. Mayroon na-convert na May ari ng junk shop. Praise God. O di yung basura, binibenta niya, nagiging pera. Ha. Pagpunta na sa simbahan, may tights, may offering. Praise God. Nisilip ko yung... Sinisilip ko, oh marami ah, marami. Praise God. <laughs> <laughs> oh, hallelujah! Oh, huwag na tayo magmaangangan pa. <laughs> Praise God. Dahil... <laughs> Kung kulang yun, baka miracles pa lang, wala nang bigas at delikado tayo kay Mrs. <laughs> luhod, luhod ka ba, pastor ha? <laughs> Amen. Mga asawa natin, ang sasaya nila. Mga asawa natin, ang sasaya mga kapatid. ito ang ministry natin ngayon na dumating na yung financial revival. Grabe ang revival sa pera ngayon. Ang luwag ng pasok sa simbahan, sa gawain ng Panginoon. Praise God. Noon mga kapatid, bigyan mo ni sandaan yung asawa mo. Ang sayan eh. Pastor Ernie? Ngayon, iba na eh. Ito lang. eh, kasi dati noon, ganun lang. Ganun. Alam nyo, blinist tayo ng Panginoon. Blinist tayo ng Panginoon ng Sobrang. tayo ng Panginoon ng Church, yeah, ingatan ninyo ang paggamit ng pera. Ingatan ninyo. Na kinakailangan, merong convert. Kasi banal yan eh. Diba? Sa 27 ba yun? Ang Levitico. Banal yan. Tides banal yan eh. Oferis. Hindi yan pwedeng kainin ng mga makasalanan. Para sa ating mga appointed Levites. Huh? Yan yung Tingnan natin ngayon ang tanda, mga kapatid. Malapit ang babalik ang Panginoon. Nangangailangan ng urgency. Hindi naman bababa ang Panginoon para, Uy, gising na! Dusi oras ka nang natutulog. Magdasal ka na. Oy, tayo na dyan sa mall. Labas ka na sa mall. Mag-evangelism ka na. Mag-preach ka na. Hindi na bababa ang Panginoon, mga kapatid. Tingnan natin ang mga palantandaan ngayon, yung fig tree. Sign of the fig tree. Alam natin. Ngayon, yung Israel naghahakot ng mga Jews na nasa Ukraine. Inuuwi na sa Israel. Sa sa Israel, nung last year, nandung kami, sa awal, salamat sa Diyos, nakaikot kami ron, mag-ama, mag-anak. Sa si Israel, ang sa Canada, di ba, English, sa baba, friends. Doon, Hebrew, Russian. Kasi daming Russian Jew na hindi nakakaintindi na ang Hebrew. Galing sa Russia. Mga kapatid, halos na sa 75 ng Russian Jew, umuwi na. Fig tree. Grabe ang blessing ng Israel. Doon sa kanilang isang rocky place, nagugulat sila bakit ang daming buwetre doon. At saka mga agila. Napakaraming buwetre. Doon sa valley ni Israel Valley ba yun? Yung Jehoshaphat Valley, yung Kapatagan. Mga kapatid, gumawa doon ng sister ng Israel, ang daming tubig na nakatambak doon. Tapos sa gitna, mga kapatid, mayroong isang burol na pag tumayo ka roon, kita mo yung valley of Israel. Sabi sa amin nung ano, nagpapaliwanag, narinig ko yung mga nagpapaliwanag, doon ang Armageddon. Naandun, mga kapatid. Napakalawak. Pero sa gitna, may burol. Natanaw mo lahat, lahat pag umikot ka. Ah, grabe sa Israel, mga kapatid. Iba ang espiritu doon. Unique. Pagpunta mo ng Jerusalem, praise God, maramdaman mo yung presence ng Panginoon. Ang sarap. Pag pumunta ka roon sa may, uh, sa may uh, wailing wall, medyo troubled ang spirit doon. Dahil ka, baka bigla kang batuhin ng mga Palestinians. Buti kung bato, eh kung granada. E And nandito yung as ka ba yun? Yung templo ng Muslim? Al-Aqsa. Pag baba mong ganun, wailing wall, nasa baba yung wailing wall, nandun yung mga rabay na nagaganong gano'n. Alam nyo ba bakit nagaganong gano'n ang mga rabay pagka nagpre-pray? Sinong may sagot? Alam mo, para hindi antukin. pumunta kami sa templo, dinala ako ni Pastor Joel Tropia doon sa templo. Ano ba templo? Yung, ano, yung... Sinigong. Sinagog. Magkano ba sa yun? Maghapon sila roon, mga kapatid, lahat ng Levites. Nag-aaral po yun sa templo, gaganong-ganon yun. Pareha pala, hindi antukin. Tundan nyo na. Pag nagbasa kayo, ano <laughs> Kasi pag hindi ka nagganong-ganon, antok ka. So, iba ba Bro, hihiga ka na? Bila hindi? Hanggang gabi yun doon. Wala nang ginawa. Kaya yung mga, yung mga ibang mga hudyo, yung mga secular judyo, nagprotesta nagpro sila. Dahil financed by the government, ang mga Levites, puro mag ganun, lang. <laughs> Tapos walang buwis. Yung buwis, pinapakain sa kanila. Kaya yung mga secular Jew, nagagalit. Walang magawa. Yung government, ganun mga kapatid, sinusunod nila ang Bible. Kaya, pag namumunga tulad ng igos ang Israel. Grabe mga kapatid, napakasarap ng igos. Napakasarap ng na Ang farm nila mga nakakulambu. Ang yaman, bakit? Prophecy po sa Bible. Pilipini? Yes. pag-Pilipino ka, may pamasahe ka lang doon. Pagdating mo roon, mag ka ng auto, ikot ka na. Ang luwag hindi mahirap pumunta sa isa sa ilang Pilipini. Pilipini. Pilipini! Ah, sige, go. Pilipini. Hindi ka pagdudahan pagduda muli. lang. Ay, mukha ni Pastor Mario, mukhang terrorist. Ay, sige. <laughs> <laughs> Arabo, o oh, baka pahubarin ka. Mm Pag Pilipini! Pilipini! Ang luwag! Pag Pilipini! Pag Pilipini! ikot mga kapatid. Praise God. Punta sa Jerusalem, punta ka roon sa Wailing Wall, punta ka roon sa kung saan-saan doon, mga tinuluyan ni Abraham. Maramdaman mo yung prosperity, iba-iba. Pagpunta mo naman doon sa Nunilubog, Sudumin Gumora, kumora. din yung pinagtaguan ni Lot. Yung suwar, mga kapatid. Mamahal ng hotel. Pag nandun ka, delikado. Pag na, ibang ipang espiritu, marandam mo ron. Kung lalaki na, ay. Iba rin ang espiritu ron. Pagpunta mo naman sa bandang uh, Egypt, South yun, ano? Know, South, ano? You know. O South, sa Ilat. Yung huling town. Ilat. Ah, makita mo yung Dead Sea. Mayroong building doon na pagpumanig ka sa tropa, makita mo yung, yung bundok ng Arabia na tinuloyan na inikutan nila, inara ni Moses. Makita mo yung Jordan, mga kapatid. Eh, sumigaw ka! Mag-usap na kayo sa Jordan, Jordan River. May area doon na Jordan River. Yung taga Jordan, mag-usap na kayo. Ganun lang. Grabe, mga kapatid. Pero ang lugar ng Israel, bila lang, bakod lang doon sa Samaria, doon sa lugar ni Joseph. Bakod lang ganoon, Kalaban na yun. Pwede ka nang i-sniper doon. Pero grabe ang wisdom ng Diyos sa Israel. <laughs> grabe mga kapatid. Yung mga ano ng Palestinians, mga terorista, magugulat ka. Sabi ng mga tao, nagugulat ka. Eh. Doon papunta ang missiles, doon ang target, pero doon napupunta. <laughs> napupunta doon sa dagat. Napupunta sa disyerto. Hindi tumatama, bihira-bihira lang. Yung tumama sa, sa city. Ang kamay ng Diyos, mga kapatid, nasa. Ang fig tree, ang Israel, mayabong na ngayon. Tanda po yan, mga kapatid. Tanda po yan. Daming convert na Israelites kaya ang daming convert. Kaya sumabay na tayo, mga kapatid, sa takbo ng panahon. Mag-akay ah, na tayo ng kaluluwa. Last sign, a uh, sign of the days of Noah. Pag nakita ninyo, andyan na, pag-aasawa, pagwasak ng gusali, pagtayo ng gusali, uh, mga LBTQ, dumadami na mga kapatid. Capital yata ng mundo sa LBTQ, ang Tel Aviv dami dyan, Tel mga kapatid. Israel pa rin. oh, yung pangitain ni Ezekiel. Ah, my Lord, time of Noah. Pero si Noah, a preacher of righteousness in his generation. Sa gitna ng kasamaan. Walang convert si Noah maliban sa pamilya, pero nag-preach. Tayo mga preacher, mga kapatid, masyado tayong makwenta sa convert. sa realignment natin ating espirito, oh. magset lang tayo ng chance sa ating puso, sa execution ng ating ministry. Mag-preach ka lang. May convert o wala, mag-preach ka. Mag-preach ka lang para bigyan lang sila ng abiso, darating na ang Panginoon. Darating na ang Panginoon. Darating na ang Panginoon. Final sign of the last days. Sabi ng Panginoon sa Mateo 24, mga kapatid, alam nyo na po yan. Kapag ka ipapangaral ang ibanghelyong ito, yung tanong ng mga alagad sa Panginoon sa Mateo, kailan ano ang mga tanda? Yung tatlong tanong sa Mateo 24, sinagot ng Panginoon, pag nakita ninyo ang ibanghelyong ito, na naipapangaral na sa apat na sulok ng mundo, then shall the end come. Charles, i-fulfill if natin. Tapusin natin. Bigyan natin ng kagalakan ng Panginoon. Bigyan natin ng katuwaan ng Panginoon. Na paglinagay ka ng Panginoon sa isang countryside, sa urban, sa suburban, sa rural areas, pag nakita ka ng Panginoon na nangangaral, nagsisipag, nagpre Kapatid, ang langit ay bilid, patango-tango. Darating na iho ang wakas ng mundo. Dahil tinutupad mo na ang pangangaral ng salita ng Panginoon. So ang point ko rito mga kapatid, work while it is day. The night cometh when no man can work. Mangaral na tayo, mangaral. Mangaral na tayo mangaral. Damitin natin ang ating opportunity, ang chance na binigay ng Panginoon sa atin. Kaya ako, Lord, binuhay mo pa ako. Mag-train pa kami ng laborers, magcha-charge plan pa kami. Mag-aagay pa tayo ng mga mga uh, manggagawa at kaluluwa sa harapan ng Panginoon. Sasama ko sa inyo, mga kapatid, i-depopulate ang hell. Let us preach the gospel. Tumayo tayong lahat. Talapakan natin ang Panginoon.